Okay, good afternoon. God is good. Talagang Diyos ay napakabuti. Kaya igwa na naman kitang aldaw ngunyan na nagkabubuhay-buhay. Diyos pa rin hapon tabi sa inyong kabos mga tugang sa giraray ini live na live. Di si Father Butch Bombase OP sa tuyang programa. And welcome po kamo. Sana po yung kamusta maray na kamugtakan kasi bag-o nagmamadali ako hali pala ako sa may management meeting kaya kami duman sa UST Legazpi Hospital at yun mula alas 9 hanggang ito 12:30 nagmadali na ako. But anyway, nakaabot manggiraray sa tamang panahon. Yan, because God is good. Bagamat kasubago, habi ko nagmamadali na nga ni Kutako. Nga lang, pag-agi ko dyan sa may pakatawas SM, de may release ng train, may hinuhukay baga dyan. Anak ko, ang dahil man lamang ning nagkaag ning abot kayo ni, parang di ka mag-agi. Close road 20 meters lang dapat harayo pa doon sa pagliko sana kada ako nagkaburuyo. But anyway, importante talaga ang komunikasyon mga signs and symbols na importante yan sa tuya kaya nga ang pagtataoning sinyalis o palatandaan importante yan. Huwag ka man magkaagning close road na 20 sana maliwanag din po. Anyway, yan mga nakabot manggiraray at sabang susundan ko pang mga sasakyan ay ang babagal. Nagmamadali na nga ni. Pero sabi ko, in God's perfect time, nandito ako tamang-tama bago mag-alauna. Yaon ako digdiyo sa istasyon kan DCGB. Okay? Anyway, ngunyan na Webes, petsa 13 kambulan ning Hulyo 2023, magayon ang stuwi mag-urulayan. Ang kahalagahan ng tumahimik ka na lang. Ang iba kasi ayaw tumahimik. So, pero may kahalagahan po ang silence. Kasi sa pamagitan ng silence, nagkakairintindihan kita. Nagkakadarangugan kita. Bako niyo. Minsan kasi, dahil kita nagkakadarangugan, dahil kita nagkakairintindihan, tayo na nga niyan, dahil ta pinapasilensyo ang sa tuyang mga isip kaya nagkaka-overthinking. So, importante mananggad, may puwang. Give yourself space. Give yourself time, okay? To reflect and to think. Yan. And silence, okay? So, anyway, ngunya na aldaw, may napili kasi ako doon sa Kitobi Kenobi na Catechism of the Catholic Church. Magayon yung pigigibot. Every, nandun man yan sa Facebook. Magayon nun. Sabi ko nga magayon yung pagtukaron. Sa pundo, sa tuya bagang yan, sa panahong iningon yan, talagang medyo may karibukan. Maribok ang mundo Maribok ang mundo. Kaya importante, when to be silent. Okay? So, anyway, importante yan. May panahon na magtaram, may panahon na magsilensyo. Okay? So, anyway, ito yun sa tuyang pag-urulayan. Okay? So, yun. When to be silent. Yan. Ang primero ang importante mga tugang. Okay? Be silent in the heat of anger. Yun. Di ba kung ang gutong ka, ang gutong ka talaga, grabe so kaanggutan mo. Ano mang taramon mo, bakong magayon. Anggut ka makakapagmura ka, makakapag-insulto ka, may datahon. Kaya nga pag halimbawa, galit na galit ka, o angguton ka, ang magayon, keep your mouth shut. Importante yan inahiling mo sa mga angguton na tao, maangguton dahil sa kaanggutan ninda, sa nabig parataram. Nagpaparataram ng parataram. Minsan dahil na nga nagkairintindihan. Yan.
uh, when to be silent, when you are in the heat of anger. Yung mainiton sa payo mo. Yan, yung mainiton. Kaya importante, magsilensyo ka. Okay? Alam mo, so ago mo. Alam mo, so kairiba mo. Angguton. Di mo pagsabayan, sabi nga nila, di mo na pagsabayan. Tapag sinabayan mo pa yan, magkabanggaan na kamukaan. Okay? So, kaya nga, sa customer service, bagaman day man ako nakapagtrabaho sa customer service, arugaan, ang importante, sa hospital mag-ayuman, minsan, siyempre sa mga parientes kang pasyente, minsan baga kulang ang pambayad, although may tinatabangan mi man iyan sa pamagitan ng social services na yan, okay? Pero minsan, naaanggot sinda. Naaanggot. At doon sa anggot ninda, dahil ka na magtaram, paparataram, dahil mo na pagdugangan, makinig ka na lang. Yan. Pagkatapos, tapos ka na? Yun, nangyari, tapos ka na. Tapos ka na magparataram, tapos na ang galit mo. Pag alam mo kasi minsan ang taong magaliting, galit na galit. Pag nailabas niya na yung galit, wala na rin. Kaya nga, hayaan mo, mailabas lang yung kanyang galit. Yan. Sa buhay, praktikal. Yan sa tuwing pag-urulayan, sa ikakarahay ka sa tuwing buhay ngunyan, ay ang magsilensyo. Okay? Kung babaliktarin mo ang silent, S-I-L-E-N-T, ang salitang sa English, listen, yaon manggirare ang silent. Okay, silence, listen, L-I, okay, silent. Then, listen, S-L-I-S-T-E-N. Listen, pareho yun. Yung letra ng silent, mahiling mo mantab iyan sa tataramon ning lessons. Okay? So listen, magdangog. Kadakol ka mong maiintindihan, kadakol ka mong magigibo, kadakol ka mong mauukudan, kung ka mong silensyo, silent. Okay? Yan, silensyo muna. Ang problema kaya, I am the speaker of the house. Pag speaker of the house ka, permi ka dapat ikaw ang may boses. Ikaw na sanang nadadangog. Dahil na nadadangog sa iba. Sabi nga ni, ang tunay na leader dahil nagpaparataram. Halimbawa sa meeting, yung sa ang magayon na leader talaga. Ang ginigibok kang leader, pinapasalita niya muna ang mga tao. Okay? Pagkatapos, okay, nagdangog muna siya. Yan. Alam mo, kaya itong nagduman ako sa ito bagang inihong sagada, sa sagada, nahiling may duman, igwasin na ito mga aita baga, igwasin na ning mga tukawan nakaikot iyan. Pagkatapos, siyempre, itong pinaka-head ninda, ang ginigibo da ka, nagdadangog mo na. Siyempre, matao kanin ko yan, sitwasyon. Mahabot, siyempre, there is a question. Kasi paano mo sina magtaram kung na yung question? Okay, yun ang parang agenda ta. Ngunyan na hapon, sabi ko, ang sa tuyang pag-urulayan, ang manunungod sa arog kaini. Tapos, ano sa imo? Gabus mo na. Nagtartaram. Okay, saro, duwa, so aki, so ama, so ina, gabus. So mga yan na presente, nagtataram. Pagkatapos, ang nangyari, ang pinakahuring mataram, ang pinakahuring na magtaram, so leader. Ngunyan, dadawag ko na ang gabus na yung sinabi. Ngunyan, ako na. Ngayon, para sa ganun, mabigyan siya ng talagang points, points. Parang sa ganun, kung leader ka talaga, sabi nga, the important thing of a leader, letter L, that stands for
listen. Okay? Anyway, babalik gira si Father Bus pagkatapos ka mga pagirumdum. Ang oras po, tabi ko niyan, 16 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Paisi, manungod sa Annual General Membership Assembly. Ipinapaaram kan manihamiento kan Aleco na susug sa Board Resolution No. 71 Series of 2023 na inaprubahan kang National Electrification Administration kan Hulyo 16, 2023. Gigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City ang Annual General Membership Assembly or AGMA kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 15, 2023. Aldawning Sabado, susog sa Artikulo 3, Section 1 kan Aleco Constitution and Bylaws. Hilingon ang mga pasunod-sunod kan mga aktibidades. Part 1, alas 7 hasta alas 10 ng aga, on-site registration. Part 2, alas 10 ng aga, program proper. Part 3, business proper. Call to order, Director Eddie V. Gumba, Board President. Pagdeterminar na igwanin quorum, Board Secretary. Pagbasa kan mga notisya na ipinaluwas manungod sa AGMA, Board Secretary. Bareta kan manihamiento, Engineer Wilfredo O. Buxit. Agenda, piga-proponir na buffer stock fund. Pag-amindir sa nagkapirang probisyones kan Aleco Bylaws, pagbago kan membership fee, ratifikasyon kan pag-renew kan sertipiko de rehistrasyon. Part 4, raffle draw. Imbitado ang gabos na mga miyembro konsumidores kan Aleco, magdarasanan in bago o latest Aleco notice of billing o resibo, kasabay ang anuman na valid ID with picture, siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Postal, Voters, Senior Citizen, or any government-issued IDs, o anuman na dokumentong magpapatotoo kan sa indong persona. Dai pwede ang pag-atindir sa paaginin proxy o bako mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Ang mga miyembro konsumidores pwede man magrehistro online gamit ang link na ini, agma2023.alecoinc.com.ph. Maghirilingan po kita. Diyos mabalos! My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, nag-bed rest ako. Diniscuss ko sa OB ko, sabi niya, papasok kita doon sa ilaw program ng Unilab. Yung prenatal care talaga sobrang siksik. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, mga season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, season 9. Alam nyo bang malaki na ang naiambag ng NGCP sa pagpapalawak ng power transmission network ng bansa? Umabot na sa 300 billion pesos ang naipasok ng NGCP sa nooy lumang transmission grid ng gobyerno noong 2009. Kabuuhang 3,729 circuit kilometers ng transmission lines, 28 na bagong substation, at karagdagang 31,190 megavolt amperes ng transformer capacity ang nai-install sa nakalipas na 14 na taon. Nananatiling tapat ang NGCP sa mandato nito na magbigay ng maayos na serbisyong pangtransmisyon para sa lahat.
Karimi Milk Tea Bar. Cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with the traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Karimi Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Karimi Milk Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Karimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Okay mga tugang, balik po kita graray sa programang Marahin na Hapon with Father Boots Bombase OP. At sa tuyang ngunyan na batiin si Eric Samudio. Na good afternoon, Father. Always listening ito sa Daraga. Thank you, Eric. Okay? And of course, si Ramir Mapi din, perming nagdadangog, nagiling sa tuya sa DCGB News Online. Ano? At ganun din si Leandro Navarro Gianan. Good afternoon po, Father Butch. From Birac, Catanduanes, God bless you. Siguro mauranon min din yan sa Indo, Andy, And of course, si Larry Marisa Bungalon Molina. Good afternoon, Father Butch. Watching your program here in Timor-Leste. Yan, medyo harayo ito. Yan sa may, harana yan sa Indonesia, Anyway, sa gabos na mga nagdadaog din sa indang mga transistor, good afternoon po, So, pwede ka mo pang-message sa kuya sa 0925-811-3851 o mag-message sa kuya sa 0966-533-8475 o at the same time, pwede po mag-message din sa tuyang Facebook Live, mag-message po kamo sa DCGB News Online, okay? Siguro magtataka kayo, ano ba naman, Father, ang sa tuyang topic mo niya na hapon, manunugod yan sa pagdangog, listen. Kasi, si Jim Bass din, good afternoon. Also, kumusta dyan sa Cairo, Egypt? Thank you very much, Jim. Sana kayo ay laging pagpapalain ng Panginoon. Good afternoon, sabi niya. Nagdadaw sa Cairo. Okay. So anyway, mga tugang, kasi inihong sa tuyang ebanghelyo niya na aldaw, madunugod iniho sa ang mensahe ni Kristo sa iyang mga sinugong alagad, ay ipahayag ang mabuting balita, lalong-lalo na sabi palapit na ang kaharian ng langit. So, yun ang mangaral. Yan, ipahayag ang mabuting balita ayon sa kaharian ng Diyos. Yan po ang dahilan kung bakit. Kung may magpapahayag, ang gibuhunta ay makinig, magdangog. Magdangog. Kasi kung hindi kita magdadangog, mga tugang, ay data maiintindihan. At hindi rin ta maisa sa buhay. Kaya nga, importante mga tugang, ang magdangog talaga. Magdangog kita. Dangugunta, mga tugang, ang tatarawon ng kagurangnan. Importante yan kasi bago sinabi ko nga there is a time to speak, there is a time to listen. Okay? Ang primero, sinasabi ko sa inyo kasubago, na kung angguton ka, galit na galit ka, dahi katabi magtaram. Kung baka makapagtaram ka na pagsisisihan mo yan. Okay? Yan. When you are in the heat of anger, galit na galit ka, dahi katabi magtaram. Mas maganda, be silent na lang. Keep your mouth shut. Ang pangalawa, when to be silent, kailan kita dapat matumahimik? Hindi naman pwedeng tahimik ka na lamang. May panahon din na tatahimik ka, may panahon din na magsasalita ka. Okay? When to be silent? When you don't have all the facts. Wala ka namang katunayan, wala ka namang preba. Mga haka-haka mo lang.
So sabi nga, hindi mo alam ang punot dulo. Bako niyo, hindi mo alam ang punot dulo. So sabi ni Jim Bass, okay lang Father Digdio. Thank you Jim. Okay, so yan. So pag di mo aram ang punot dulo, huwag kang dudugtong. Kasi minsan mag-asay istoryahan, gusto mo lang makadugtong, nagdugtong ka. Hindi mo alam ang punot dulo. Dapat makinig ka muna. At maghapot. Ano ba pinag-usapan ninyo? Hindi yung, iyo baga, nag-iyo ka naman. Hindi mo alam kung anong pinag-usapan nila. So, when you don't have all the facts, dahil mo alam talaga ang katotohanan, dahil mo parang talaga ang mga ebidensya, ang nangyayari, di ka na magparataram. Kasi, baka makadagdag ka pa sa away. Makadagdag ka pa sa kaguluhan. Kaya be silent when you don't have all the facts. Okay? So, ano pa yung panahon na dapat kita maging silensyo o tumahimik? When you haven't verified the story. Okay? Baga importante, kahit sa reporting, importante, verify muna ang istorya. Kung totoo yan o hindi. Kasi delikado yan. Kaya be silent na lang. Pag-aram mo na, you know the whole story, you have all the facts, then speak when you are to speak. But when you are not to speak, do not speak. Yan ang problema at tabaga minsan, kaya gusto kita magparataram. Yan. Mga tugang, may panahon magtaram. Kung mahiling tangani, binigyan tayo ng Diyos ng 2 talinga, 2 talinga. Pagkatapos, sarong nguso. Only one mouth, only one tongue. Ilang tangta? Ilang andila mo? Saro sana. Pero ang talinga mo, 2. Kaya nga, listen twice. Okay? Speak only once. Yan importante. No? Paano pa kita tatahimik? If your words will offend a weaker person, be silent. Halimbawa, ining tataramon mong iniho, sa huna mo o sa imong pakiramdam, makakaraot, makakainsulto, makaka-offend, isang taong medyo sensitive o weaker person, di ka na magtaram. Sabi nga ni, kung may tataramon ka man, mas magayon magtaram ng something positive. Something good. Yan importante mga tugang, something positive. Yan ang gibuhunta. Not something negative. Kasi may mga tao talagang sa buhay, nega. Wala nang ibang ginawa kundi nega. Alam mo, magayon maging affirming, appreciative. Huwag ko nang gamitin ng positive kasi minsan ang positive na nagkakaroon ng, lalo sa panahon ng COVID, positive. Appreciative na lang. Yun. Dapat magigitang appreciative. Sabi ko nga huwag kayong mananakit, kundi maging mapagmalasakit. Yan. If our words will offend somebody, kung makakasira ang satuyang tataramon, dahil ka natabi, magtaram. Itago mo na lang iyan. Disiplina baga iyan. Minsan kaya, basta makataram. Yan ang diyan. Alam mo, sa pagtataram na iyan, mabuti na lang kung itataram mo, ipapahayag mo ang tungkol sa kabaitan, kabutihan ng Diyos. Yan ang maganda. Ang kwento tungkol sa banal na salita ng Diyos. Kung okay lang, kung ibalita mo yan, walang problema kasi ang tataramon ng kagurangnan actually are not offensive. Bakit? Dahil ang tataramon ng kagurangnan ay nagtataon ng kagalakan, ng kaligtasan. Yan ang importante. Importante yan sa tuya, mga tugang.
Kaya sa Ebanghelyo niya na aldaw ng Huwebes, hali sa Ebanghelyo ni San Mateo Kabanata 10, talata 7 hanggang 15, ini mga tugang tataramon ni Jesus sa iyang mga alagad na magayunon Ano sabi ni Kristo? Kaya makinig tayo ha. Importante makinig ha. Sabi nga, pagalingin ang may sakit. O yan ang maganda. Ha? Pakinggan natin yun. Buhayin ang patay. Linisin ang mga may ketong. At palayasin ang mga demonyo. At isa pa ito. Tinanggap ninyo ito ng walang bayad. Kaya ibigay rin ninyong walang bayad. Oh, hindi ba? So binigay sa atin ng Diyos walang buhay. Di ba? Ang buhay binigay sa atin ng Diyos na walang bayad. Nagbayad ka ba sa Diyos? Wala, di ba? Hindi ka man nagbayad sa Diyos Ibinigay sa iyo ng Diyos ang buhay. Kaya nga, magbigay tayo ng buhay. Paano tayo magbibigay buhay? At least magbigay tayo ng kabutihan. Yan. Sabi nga, simple life, simple. Alam mo, itong ebanghelyo sa araw na ito, kaya napakinggan natin, talaga makinig tayo. Kasi sabi ni Kristo, mamuhay tayo ng simple. Simple pamumuhay, yung lifestyle. Yan, ng mga alagad. Okay? So, anyway, panagusta itong sinasabi nga, be silent. Okay? Be silent when it is time to listen. Ayan. Makinig tayo. Kasi magkasama yan Ang taong nakikinig, dapat siya ay magsilensyo. Anyway, babalik tayo bigla si Father Boots pagkatapos ka mga pagirumdom. Ang oras na ngunyan, 32 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. An oras hatod sa Indokang Diatabs. Basta diarrhea, sulit sa bilis ang Diatabs. 7 pesos and 50 centavos SRP lang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Redicon, ilabas ang multilakas. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing 7:00 hanggang 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan niyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Moko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama.
Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang Batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Joey! Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda, ang idolo ka nasa, dainang iba Joey Salceda, pagagos ang paghatod nin, serbisyo asin pagpadapa, sagabos na albayano, kay Kong Joey Salceda. Joey, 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 matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Okay tayo. Kasi nakikinig tayo sa isa't isa, okay? Nakikinig din. Importante kasi yan nakikinig kasi sa pakikinig marami tayong matututunan, Lalong-lalo kung tayo nakikinig sa salita ng Diyos, So, yun. Mga tugay, ipadagusta, kung kailan tayo tatahimik. May panahon, sabi ko nga na kinakailangan na tayo ay magpahayag o magsalita o magtaram, pero may panahon din na kita dapat dangog. Dangog. Yan. Okay? So, bago sinabi ko sa inyo na be silent when it is time to listen. Okay? So, kasi kung dahil kita magsilensyo, dahil kita magkairintindihan, maribukon, Sabi nga, when to be silent, when you are tempted to make light of holy things. Yung be silent. Minsan, kita nagbibiro din ng mga bagay-bagay na dapat hindi pagbiro, Ayun, wag mong gawing biro ang Diyos. Minsan ginagawa tayo yan. So, mas maganda, be silent ka. Okay? Be silent when you are tempted to joke about sin. Yan, importante yan. Minsan, Father, joke lang naman Alam mo, kahit joke yan, kasi masama na joke yan, hindi tama yan. Mas mabuti, huwag ka nang mag-joke na ganyan. Nakapagpapasaya ka nga to the extent na nakaka-insulto ka naman. Hindi pang maganda yun. Father, joke lang naman. Joke lang naman, nasaksak kita Pero patay na yun. Joke lang. Ay, nabaril kita. Joke lang. Binaril kita. Joke lang yun balik mo ba ang buhay? Wag ka naman. Mga bagay na ang joke ay talagang hindi nakakaraot. Kasi minsan may mga biro na biro lang naman pero actually biro pero nainsulto na pala siya sa mga tao o biro pala nakapatayin ka na pala. Mag-ingat tayo sa mga biro na ganyan. Kaya kung may mga biro tayong makakasakit, may biro tayong nakakamatay, better be silent. Better wag ka na magbiro. Okay? So, when to silent? If you would be ashamed of your word later. Kaya nga,
Sabi nga, think before you speak. Yan, be silent. Kaya mag-ingat kita kung halimbawa ang mga tataramon ta ay magtatao sa tuya ning kasupugan. Makakasupo, masusupog ka. Kaya mas maganda na lang, magtahimik ka na lang. O kung di ka talaga matahimik kasi gusto mo magpaparadaldal, say something positive. Say something that is inspiring. Say something that can bless people. That can add burden to other people. Yan, be silent na lang kung di ka talaga pwede makapagtaramning kagandahan, kabutihan. Okay? So, when to be silent, if your words would convey the wrong impression. Okay? Kaya sabi ni 8811, Father Boots, sa aeroplano nga po, magsalita ka ng bomba joke. Bomba. Walang bomba si joke, ha? Bomba joke. Oh, yun. Hindi, bawal na ngayon yan. Tama ka, 8811. Mga bomba joke. Okay lang kung bomba si joke yan. Ikaw talaga, 881. Yan, sabi nga, huwag ka magsalita ng mga joke o biro na nakakasama. Okay? So anyway, balik kita Giraray, ha? Importante, magsilensyo na lang kita kung di kita makataoning kaugmahan. Okay? So sabi nga, be silent if your words would convey the wrong impression. Kaya sabi, isipin mo muna kung ano ang sasabihin mo. Halimbawa, nakatao ka ng tataramon, nakabitaw ka ng tataramon, na iyon pala, makakatao ng masamang impresyon. Yun, makasamang impresyon. Oh, yun kaya nga, minsan baga sa language, mag-ingat kita ta. Ito baga minsan, data na nasasabi, sa halip na sabi ta, huwag kayong mahiya. Merong mga tao yan pag minsan, dahil man talaga marunong dahil talaga tao magtagalog, sabi niya, ang gusto niyang sabihin actually, maganda naman. Ang sabi niya, huwag kayong mahiya mga kapatid, ha. Ang nasabi niya, kayo ay mga walang hiya. Iyon, kayo ay mga walang hiya. Ha? Sabi niya, kumain na kayo, kain ng kain kayo. Kayong mga walang hiya. Ang ganda-ganda na sa isip niya, pero yung pagkakasabi niya, hindi maganda. Kaya mag-ingat kita. Okay? So, if your words would convey wrong impression, ay makakasira yan. Hindi hindi makapagpapaganda ng relasyon yan. Ano? Kaya mag-ingat kita sa mga tataramon ta. Ano? Kaya, sabi nga mas magayon talagang isipon ta kung ining tataramon na iniho, sabi nga makakatabang ba? Okay? Makakabuti ba? Ano? Makakatulong ba? Kung hindi, wag na. Yan. When is to be silent? Kailan tayo tatahimik? Okay? If you're, sabi nga if the issue is none of your business, yun. Hindi ka naman, is not of your business, taram ka ng taram. So, ano nangyari? Dahil kung mo aram sa issue, if the issue is none of your business, better be silent. Mas parang tumahimik ka na lang. Dahil mo man palang business iyan. Okay. Okay. Kahit po, Father Boots, sabi ni 811, apelyido mo po, bawal aeroplano banggitin. O nga, bomba. Bomba. Requesting, may aeroplano kunyari sa na-late, kunyari, ako kasusarong aldaw sa Davao. Kung nagpahuri ako, sabihin, calling bomba. Yun, bawal ito. Talaga bawal yung 8811, ano? Bawal banggitin yan. Thou shall take the name of my name. Ka talaga 811. So, better be silent, okay? So,
when you are tempted to tell an outright lie. Kasi parang makaiwas lamang sa anuman ay magsisinungaling ka. Better be silent na lang, okay? So, if your words will damage someone else's reputation, natural, magiging tayong tumahimik na lang. If your words will damage a friendship, yan, ingatan tata. Alam mo nga na, pinagsisimulan ng away, hindi ba sa tataramon lang yan eh. Nasabihan mo lang na, ang pangit ng damit mo. Pagkatapos nagalit na kaagad yung sinabihan mo kasi sabi, pangit ako. Hindi, yung damit mo pangit. Akala niya, hindi ka naman pangit, yung damit mo lang pangit. Yun, nagka-away-away na. Kaya kung ganon, wag ka na lang magsalita ng pangit. Wag mo ka naman pangit. Sabi, excuse me. May mga introduction dyan eh. Parang hindi magalit yung sasabihan mo. Okay? Please don't be offended kung sa English, Okay? Please don't be offended, ha? Wag kang masasaktan, ha? May mga introduction 'yon. Kapag lalo pa may sasabihin ka na medyo mabigat-bigat, pangunahan mo muna. Please be offended, ha? Don't take it against you, ha? Don't take it personally, ha? Wag mong iisipin iniinsulta kita, ha? May kulangot ang ilong mo. Pag ka, uy, gaganon mo pa siya. Whisper, ihing-hing mo sa iya. Wag mo naman sabihin sa public. Mahirap ba gayan? Sasabihin, Father, nakatulong naman ako, hindi ba? Minsan naalala ko yung teacher namin noon sa high school. Kami, third year high school. So teacher min lalaki. So sa iyang zipper bukas. So zipper niya bukas. Ito mga walang makapagsabi sa teacher na baka magalit. Pagkatapos ng klase, mabuti naman, very very courteous ng mga classmate me. Sir, yung zipper mo tabi bukas. At least hindi napahiya si teacher. Okay naman yun kasi kung halimbawa nagkaklase si sir, sabi ni sir, sabi kang estudyante, sir, excuse me, yung zipper po ninyo bukas. Kawawa, napahiya si sir. Batuin ka pa ng eraser. Wag mo naman embarrass si sir. Wag mong embarrass si sir kasi kaya nga maganda yung ginawa naman ng classmate ko. Ang ginawa niya pagkatapos ng klase, hinayaan lang namin. Okay, bukas lang naman si zipper. Dahil mo nagluwa. Sabi ka itong okay, nagpasalamat naman sa teacher May. Si sir, thank you for not insulting me. Thank you for not embarrassing me in public. Tama yan. Okay, kami nagsilensyo na lang. Kasi unang-una, natatakot din kami. Alam mo, nakakatabang din mga tugang iyan. Anyway, mag-break muna kita, 49 minutes na after 1 o'clock. Okay po, ang oras is 49 minutes after 1 o'clock. Do it with Ann Curtis! Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea.
Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahi ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. More. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. God is good. God is good. God is good. God is good. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at gusto ko pong batiin ang sakuyang tugang na si Hill na nagdadawgo niya nasa Manila sa Quezon City. Sabi ni 0134, Sir, exhibionist ka pala. Bakit naman nakabukas? Kasi ang zipper mo. Ikaw talaga. Anyway, ganun talaga nangyari. Pero ang kagandahan doon, very courteous naman yung mga classmate ko. Kami, very mababait kasi kami. Mababait kami. Kaya hindi namin napinahiya ang aming teacher. Okay? So, be silent na. Kaya silensyo na lang kami kayo ito. Sinilensyo namin na lang. Pero, anyway, katuwaan na lang. After that, katuwaan na lang. Ayan. So, but at the same time, hindi naman siya nagalit na. Okay? So, yun nga, mag-ingat din kita. Talaga minsan, accidentally baga, lalo pag ang mga teacher mo ay tulad ko na senior citizen. Nakakalingaw na mag-zipper. Sa kakadalian. Yun, yan. Anyway, padagusta. Okay? Be silent. Okay? When you are feeling critical. Difficile baga mga tugang? Difficile ang maging parataram ka. Sabi ni, may nag-text na kuya, basa ko namang gitara, sabi niya, si 1928, marahay na hapon po, Father. Okay, thank you. Okay, and then, so, basa ko ng gitara, magayon kasi listen to be silent. Okay? So, when you are feeling critical, gusto mo mang-insulto rin di ba? O di mag-iiwal na kamukhaan. Sa meeting nangyayari yan sa meeting, minsan arugan sa meeting alam mo, ito nagpe-preside nang iinsulto sa iyang mga kairiba. Ang ginigibo ko, arog kayo, turuan ko kamo. Just pray one Hail Mary. Hail Mary, full of grace. Tapos, Mama Mary, bahala ka na po sa taong yan. Anyway, yan, bahala ka na. At least, di ka nag-respond ng galit. Kasi minsan, pag ikaw ay ininsulta, gusto mo ring insultuin, di ba? Pero walang mangyayari. Kaya gawin mo na lang, pray. Kaya pray. Pangaji mo na lang siya. Yan. Kaya, be silent when you are feeling critical. And in your silence, magayon mga tugang iniho, pray.
magpangaji. Okay? Be silent if you cannot say without screaming. Kasi minsan gusto mo nung manigaw eh. Ano? Gusto mo rin makaganti. Sabi ko, makasigaw ka rin. Sinigawan ka, di sigawan mo rin. Pero ay alam mo, wala rin eh. Wala na. Sabi nga, alam mo, 1984 pala yun. I was newly ordained. I was sent to Cebu, sa San Carlos University. Yun sa Talamban. San Carlos, run by the SBD, if I remember right. So, nag-attend ako noon eh. Active non-violence. So, naramdaman ko nga ni, kung malingawan ito, si Mahatma Gandhi. Kasi siya ang magayunan talaga ang ginibo niya. Ang paraan niya sa pakikipaglaban. Hindi sa violence, kundi active non-violence. Meron ba yan, Father? Violence na non-active? Meron. Ano yan? Hindi confrontational, kundi dialogal. Magurulay-ulay. Sabi nga kasunong padi, walang problema yan. Lahat ng bagay, nadadala yan eh. Saan? Cash. Sunduan lang naman eh. Basta may cash. Yan. Basta importante may cash. Sunduan. At pwede naman yan eh. Kung tayo ay biruan, nagbibiruan. Ayun, sabi niya. Yan mga tugang importante yan. Kaya be silent na lang, okay? Importante. And then, be silent if your words will be a poor reflection of your friends and family. Sabi nga ni Baga, wag kang maglaba before the public. Don't wash your linen before the public. Yan. Kahit gaano karumi o kagulo ang iyong pamilya, be silent na lang. Be silent if you have to eat your words later. Yan, maingat kita dyan. Be silent if you have already said it more than one time. Okay, tama na isa. Tama na yan. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram. Sana po ako ay nakapagbigay ng inspirasyon, asing impormasyon, lalong-lalo na sa kahulugan o kung kailan tayo magiging tahimik. Okay? Kasi mamaya, pagkatapos ng programang ito, si Father Butch, tatahimik na po. Tapos na magparadaldal. Okay? So, sa kuya mga pigparadaldal, sa kuyang paghurup-hurupon. Okay. Anyway, magkapasalamat po ako sa Satuin Technical. Nandiyan po si Nims Flora. Of course, si Chada Store. Nasa IT and Production. At ang abangan ng susunod na programa na nakikita ko ni si Kuya A. Nandiyan si Kuya A, at si Ate Jane, nandyan din. Okay? Ang Usapan Pamilya. Ito po muli si Father Butch Bombase na nagsasabing, Diyos marahay na hapon tabi sa Indogabos. God bless you everyone. We stand before the grand horizon.